Good morning, good morning. Ito na naman ang tendera nyong Bicolana. For today's video ay i-share ko yung aking mga experience dito sa aking tindahan dito sa Bicol. Sabi sa akin ng aking customer, ang bait mo siguro kaya ang dami mong customer. Ha? Ako? Naku, hindi. Alam nyo, sa totoo lang, aminado ako na masungit din ako minsan. Minsan din talaga kailangan mong pakitaan ng sungit para hindi ka abusuhin. Kasi sa totoo lang, hindi ako nanghihinayang doon sa mga customer na nagbibigay sa akin ng stress. Nagbibigay sa akin ng sakit ng ulo. Hindi ako nanghihinayang sa kanila. Kung hindi mo sila papakitaan ng sungit, nako, kampante sila. Abusuhin ka talaga nila. Yung mga customer na palaging kulang ng piso, dos, sabihin, ate, balik ko na lang yung dos. Sabi ko naman, hindi, kunin mo muna yung dos. Ganun din yun, babalik ka din sa tindahan ko. May customer din ganito. Bumili sa akin ng RC. 25 yung presyo sa akin. Sabi ba naman sa akin, bakit doon ate sa kapitbahay? 25 lang yung RC. Sabi ko naman, bakit di ka nalang bumili doon sa kapitbahay mo? May ganitong customer din. Naghahanap siya ng mumurahing bigas. Sabi ba naman, ay, durog? Sabi ko naman, gusto mo palang hindi durog, di bumili ka ng mamahaling bigas. Mga customer na paulit-ulit na lang. Bibili ng Red Horse soft drinks. Ayaw magdala ng bote. Ayaw naman mag-deposit. Kaya di ba minsan kailangan mo din magsungit? Sa totoo lang. Kasi may customer na parang ang baba ng tingin sa aming mga tindera. Meron pa nga, yung na-experience ko nagkulang lang ako ng piso o dos yata yun. Diyos ko, galit na galit sa akin. May customer din na inutusan yung anak na bumili sa tindahan. Pagdating sa kanila ay kulang daw yung sukli. Tama naman yung sukli ko. Pagdating siguro sa kanila, nalaglag o kaya bumili siya sa iba. Sinugod ba naman ako dito? Galit na galit, ang taas-taas ng boses. Pinakita ko nga yung CCTV, ayun, hindi nakareklamo. Kaya ako, mabait ako, hindi sa lahat ng panahon, mabait ako. Sa totoo lang. Maging mabait tayo sa mga customer nating dapat ay di dapat sungitan. Pero, pag ako sinungitan ng customer na wala sa lugar, nako, susungitan ko talaga. Hindi kaya magsalita kapag masyado tayong mabait. Aabusuhin talaga tayo. Okay lang magsungit pag kailangan talaga. Wag naman yung pagod ka lang, sinungitan mo na. Yan po ay shinare ko para po ay may tips na rin po kayo sa pagtitindahan. Yan lang po. Salamat po. Thank you for watching. More follows and share and comment na rin po sa aking mga video. Thank you so much. Bye-bye.